Ayan mga kachapso, ito po dito yung manginginain sa birthday ng aming daddy Yuhuhu. Magbahog po ang mga yan for today's video. Welcome back mga kachapsoy. Narito na naman po tayo ngayon sa isa na namang vlog for today's video mga kachapsoy. At narito kami ngayon sa aming bahay. Ayan oh, nagteros-teros ako dito ng kapayas. At ito pa mga kachapsoy ang aming ginagawa dito ngayon for today's video. Ayan, at mayroon kami ditong preparasyon dahil nga po mga kachapsoy, mayroon pong espesyal na okasyon ngayon dito sa aming mansyon. At ayan, ito yung aking pinaturo na karne at ito naman yung sago na aking nilaga. Ayan oh, nilakwahin ko yan. At mga kachapsoy, may paggagamitan kami dyan for today's video. Kaya naman mga kachapsoy, tara na at samahan ako sa aking panibagong vlog. At para sa bago pa lang sa aking channel, ako po ang inyong nag-iisang Maestro Waray, isa pong guro mula sa bayan ng Lawang Northern Samar, na maghatid sa inyo ng mga good vibes at masasayang kwentuhan at halakhakan. And for today's video, nangangarahibot kami dito sa aming mansyon. Dahil mga kachapsoy, birthday po ngayon ng aking daddy Yuhuhu. Daddy hihihi, mag-aral tayo. Birthday po ngayon ng aking tatay at napagpasyahan po naming maghanda ng simple pero rock. Simple pero rock. Ayan, maghanda po kami ng simple at balak po namin maligo sa dagat. Kaya ayun po, rock, simple na rock. Ayan, at ngayon mga kachapsoy, nagluluto na ako for today's video. At syempre ako yung overall in charge dito sa aming kusina dahil alam nyo naman po, ayan oh, alam nyo naman po na ako dito yung master chef. So pagdating po sa mga espesyal na okasyon gaya nito, ang master chef po talaga ang namamahala sa sa lahat-lahat ng pagtiteros. Hindi sa pagluluto, sa pagtiteros lang ako mga kachapsoy for today's video. Pero sa totoo lang po mga kachapsoy, ayan, kami pong lahat na magkakapatid, siyam po kaming lahat, marunong po kaming magluto dahil maaga pa lamang po tinuruan na po kami ng aming mga magulang. Kaya naman po, ganun din po yung ating gagawin at yun din po yung aking advice sa lahat, na sana po ang inyong mga anak, ang inyong maliliit na mga bata dyan sa inyong mga bahay-bahay, turuan ninyo ng maaga pa kung paano magluto o paano magtrabaho sa loob ng tahanan, dahil ang mga gawaing bahay kagaya po ng pagluluto, ng paghuhugas at syempre pagliligpit ng mga gamit at paglilinis ng tahanan ay hindi lamang po gawain ng isang babae, kung hindi gawain din po o dapat tinutulungan din po ng isang lalaki. At ayan mga kachapsoy, yes, you break it down, you ready na po ang lahat at papunta na po kami ngayon sa dagat. Pero ito talaga guys, nagtataka ako bakit paalis pa lamang po kami. Ayan oh, may takgas na, may nananakgas na. Ayun o, balutin mo ako. Nahuli sa akto. Ayan o, nilalagay na ni Inse Annalyn yung takgas kanyang bag for today's video. Pero joke lang po yun guys. Ayan, binalot ko talaga yan at para i-frame up siya, i-set up siya. Ayan, mega love shoutout po sa lahat po ng mga taga Barangay Tarusan. Happy Fiesta ngayong po. Araw po, May 1 at May 2, Fiesta po sa kanila sa Barangay Tarusan, Lawang Northern Samar. At syempre, mega love shoutout din po sa lahat po ng mga Pinoy, mga manggagawang Pinoy sa buong mundo. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Happy Labor Day. Ayan, ganito po kami dito sa probinsya ng Northern Samar, sa mga espesyal na okasyon o kahit sa mga ordinaryong okasyon po. Sapat na po sa amin yung may pansit, may tamban, ayan, may tuyo, may kanin. Ang importante po, nagsasama-sama po yung pamilya at nag-outing kami o kaya doon lang po sa bahay, nagkakantahan, nag-video okay at kumakanta ng Imelda Papin Midley o kaya nung pasumpa-sumpa ka pa, tangina ka. O kaya ako ba o siya. Pero ayun po mga kachapsoy, ganun po kasimple yung buhay namin dito sa probinsya. Presko po yung kapaligiran, presko po yung hangin, sariwa po yung mga pagkain. At syempre kahit papano, hindi po kamahalan yung mga pagkain po dito. Affordable naman po kumpara po dyan sa syudad. At syempre mga kachapsoy, ayan, malayo po sa ingay ng syudad, ng kabihasnan. Kaya naman po talagang makapagre-relax po kayo dito. Kagaya po dito mga kachapsoy, nandito po kami ngayon sa Magsaysay Beach, ang tinaguriang The Black Beach of Northern Samar. At ito'y hindi pa masyadong develop, kaya naman talagang sulit na sulit po talaga dito kapag kayo po'y nagawi rito. Ayan o, may mga cottages na po dito, tag 100 lang po yung bayad, yung upa, maghapon na po ata yan, yes mga kachapsoy. At ito po yung mga pagkain namin dito. Ayan guys, nandito na kami ngayon at inaantay lang po namin yung aming mga kasamahan sa pananampalataya.
Basta yung aming mga bisita dito, kami lang po magpapamilya mga guys yung mga nandito. At ayan, ito po yung aming pagkain. Oh. Hindi ko yan nabuksan, oh. Silyado yan. At ayan mga ka-chapsoy, mega love shoutout po sa aking tatay. Happy birthday daddy. Ayan, mega love shoutout po. At syempre mega love shoutout and happy birthday din po sa kanyang kasabayan sa pagdiriwang, ang aking kaibigan sa Engineer Cesar Ian Lozano. Ayan, mega love shoutout po. At syempre mega love shoutout po sa lahat po ng aking mga followers na patuloy po nagtitiwala, nagmamahal at sumusuporta sa inyong nag-iisang Maestro Waray. At ayan, oh, dala-dala na ni Mana yung aming panghimagas for today's video mga ka-chapsoy. Yan po yung aming panghimagas. Kaya naman mga ka-chapsoy, abangan ninyo ang part 2 ng ating vlog na ito, kung ano po ang mangyayari, ano po ang mga kaganapan, kung malalasing ba ang inyong nag-iisang Maestro Waray, kung ako ba'y maghuhudag for today's video. Ayan, dagang salamat. Yes, you break it down you. Yes, opo.